po, mga minamahal, aklat po ng Amos, Kabanata 4, talata ay 12. Kindly po. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Amos, Kapitulo 4, versikulo 12, ganito pong sinasabi, "Kaya't ganito ang gagawin ko sa iyo, O Israel, at yamang aking gagawin ito sa iyo, humanda kang salubungin mo ang iyong Diyos, O Israel." Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Kung di po tayo gagalaw, mga minamahal, sa lamig ng panahon, sigurado, mga minamahal. Amen. Maya-maya matutulog na po tayo. Amen. Praise the Lord. Sinasabi na aklat ng Mateo, mga minamahal, 25:31. Amen. Tuloy-tuloy lamang pong basa. "Datapwat pagparito ng anak ng tao na nasa kanyang kaluwalhatian, nakasama niya ang lahat ng mga anghel, kung magkagayoy luluklok siya sa luklukan ng kanyang kaluwalhatian. At titipunin niya sa harap niya ang lahat ng mga bansa, at sila'y pagbubukdin-bukdin niya na gaya ng pagbubukod-bukod ng pastor sa mga tupa at sa mga kambing. At ilalagay niya ang mga tupa sa kanyang kanan, datapwat sa kaliwa ang mga kambing. Kung magkagayoy sasabihin ng hari sa nanga sa kanyang kanan, magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo, buhat ng itatag ang sanglibutan." Sa 41, "Kung magkagayoy sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, magsilayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa at pasaapoy na walang hanggan na inihanda sa dyablo at sa kanyang mga anghel." Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kahit sinabi ng ating binasa, mga minamahal, nabasa, "Kaya't ganito ang gagawin ko sa iyo, Israel." Amen. "At yamang aking gagawin ito sa iyo, humanda kang salubungin mo ang iyong Diyos, O Israel." Amen. Yamang ganito ang gagawin ng mahal na Panginoon sa atin. Amen. Aharap tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Tayo pagbubukod-bukurin ng mahal na Panginoon. Sinabi ng ating binasa, ang tupa sa kanyang kanan, ang kaliwa sa kanyang mga kambing sa kaliwa. Sa mga tupa, sasabihin ng mahal na Panginoon, manahin. Amen. Ang kahariang inihanda. Amen. Buhat pa ng itatag ang sanlibutan. At sa mga kambing na nasa kaliwa, sabi ng mahal na Panginoon, pasaapoy kayo sa impyerno. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kung meron mang dapat paghandaan ang mga tao, lalong-lalo na ang mga tunay na anak ng Diyos, ito po ang bagay na yun na dapat paghandaan. Yung tayo'y haharap sa mahal na Panginoon. Amen. Magmana ng buhay na walang hanggan